Kain kayo dyan, take 2. Kain. Sir Brochito, take 2. Ayan, Pretty Striker, good morning. Mega shout out to Pretty Striker. Kanina nawala tayo ng mic na ito yung nakakabuisit dito eh. Kahapon walang internet, ngayon naman nawalan ng mic. Kaasar yung mic na to. Ito kasing computer na ginagamit ko pang unang panahon pa to eh. Ayan, 4 million mega love shout out. Aga-aga host nasubuka. Kakagutom. Bala na dyan. Before my hair, nagtato po siya talaga. Ayan, 4 million mega loves aga-agaos, nasubo ka. Nagugutom tayo lalas. Ay, thank you God. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalabs. Nakapin. Ayan, 4 million mega love shout out. Mikasa nag-take 2, yes. Kasi nagluloko. Island Sweet Vlogger mega love shout out. Projectionist Tamsak. Nagluloko Mikasa lalabs oy. Anong gagawin ko? Nagluloko. Buti chinik ko, baka BG lang ako sa'yo kanina. Brochito Dan Paul from Projectionist. Ayan, thank you. Naglolo ko, lagi na lang naglolo ko tong computer na to. Lente na to. Ayan, 4 million, mega love shout out. Projectionist lalab, mega love shout out, projectionist. Patay tayo dyan, okay lang yan, laptop magluko, wag lang si jowa. Iba na yon Mikasa, iba na yon. Mas mahirap pag jowa ang nagloko. Ay, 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 ay. Ayan, 4 million mega love shout out.
Si Mikasa talaga, uy. Ikaw ba, Mikasa, maganda kasi yung ano mo, yung internet, kaya hindi ka nagti-TikTok. Ilang araw nga akong di nakapag-live. Pag muulan kasi dito sa probinsya, nakakabwisit. 2 days maulan, akala namin may bagyo, parang umaapaw ata yung ilog doon, no? Buti na lang hindi natuloy. Buti hindi natuloy yung pag ano ng ano ba yun, tawag doon? Yung umaapaw yung tubig. Yan, come in, let's get connect to Mikasha Kusin, mga lalags. Ayan. Kanina madaming tao nagkawalaan tuloy, but it's okay, it's like that. Minsan talaga may taong umaalis, may taong mga dumarating. Ayan. Hugot. Maganda pag umapaw para libre swimming pool host. Muntik na nga muntik na nga PH striker. Buti na lang tumigil yung ulan. Alam nyo ba kahapon, umuulan tapos kumukulog. May nabalita nga na natamaan ata ng kidlat. Mag-ama kumakain daw ng hapunan. Tapos maganda pag umapaw. Ayan. Family Adventures, Mega Love, shout out. Ayan, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo, Family Adventures. Pag ito nagloko pa, iwan ko na lang. Ayan, may jacket ka na po, Family Adventures, Mega Love, shout. Oo naman. Oo, namatay sila, host. Namatay. Namatay. Pag sinabi nga, pag may umaalis, may bagong darating. Ganun talaga ang buhay. Ayan, from Family Adventure. Hi, nasa bahay pa yun. Gilid from Papayo. Papayo. Salamat naman sa patusok mo sa gilid. Hindi sa gitna. Guwapa. Ayan. Dan po sa nakapin, bagong dikit. Ayan. Nairo, sa salamat po. Binaba ko yung bahay mo kanina. Saan na ba yun? Di pa nga ako sa'yo tapos. Mga laban na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Naikot ka, host. Ayan, lahat naman tayo lalab umiikot. Lagi na lang umiikot yung mundo ko na minsan nakakapagod umikot. Iwan ko lalabli ko na hindi ko na-feel na umiikot ako. Dan na po ba kayo sa nakapin host from Family Adventure? Ayan. PH Striker, nagbaba ng bahay, PH Striker. Lagi na lang akong umiikot. Ayan, 3 million, Mega Love, shout out, 3 million. Family Adventure, nagbaba ng bahay, Family Adventure. Mga lalab, palablab naman ako kay Nay Rosa.
Okay lang yung signal na ikot, basta wag ka lang paikutin ni Jowa. Brochito Channel Dan, full pack from Papa Yo. Ayan. Pa 700 host from PH Striker. Sige, lalapin kita, wait lang. Lagi na lang tayong pinapaikot. Nakapagod ng umikot. Mga lalapalablab naman ako kay Nay Rosa. Ayan. Pa 700. Dan na po ba kayo nakapin, mga lalads? Yan yung short term ninja lalads. Oy, nag-take to tayo. Naka-take to. Ayun, palablab pa ako nakapin, mga lalads. Si Nay Rosa po nakapin. Ayan, palablab naman pa ako nakapin, si Nay Rosa po. Ayan. Tamsak support from Ninja Phil New Short. Ayan, panoorin natin yung new short mo. PH Striker Dan Full Hug. From Papa Yo. Ayan si Papa Yo. Ang ganda pala ng boss ni Papa Yo. PH Striker Dan na po sa'yo from family. Ano naman sabi ni Mikasha? Mga hugot man to eh. PH Striker, bigyan kita dalawa. Wag mo ko paikutin. Ha, baka sabihin mo, Dan, joke pala. Papa Yo. Ayan si Papa Yo. Nagbaba ng bahay. Papa Yo. Ayan, 3 million mega love shout out. Nakalimutan ko tuloy kung isulat ko. Mga lalapalablab naman pa ako sa mga binababa kong bahay. Ayan. Okay, sige sir, Mikasha Kusin, dikit na po ako sa'yo. Family Adventure, nagbaba ng bahay, Family Adventure. Ayan. Nairosa Channel, Dan Pulhag from Papa Yo. Ayan, Nairosa po. Dan na po si Papa Yo. Ayan. Ayan, 3 million mega love shout out. Papa Yo, OTW po from PH Striker. Ayan, 3 million mega love shout out. Ay, Diyos ko. Sana si Papa Ma. Pero nga nung mic, kakanta ako. Gusto yung kumanta ko, marinig yung maganda kong boses. Hindi, yung mic niya. Naka full charge ba yon? Akin naman. Yung microphone ni Papa. Walang nag-notify na no subscriber host from PH Striker. Ayan, 7 million mega love shout out. Lalas, kanta kaya ako kahit isa lang. Pampabuhay ng mga ugat-ugat. Walang nag-notify niya subscriber host from PH Striker. Ayan. 7 million mega love shout out. Mga lalab, maglablaban kayo dyan, mga lalas, magdikitan. Ayan. Hindi, dito lang. Ang ingay mo, host. Maingay ako, Mikasha, talaga. Ay! Ay, Mikasha, gusto mo kumanta ako para marinig mo yung pangit kong boses? PH Striker, di agad yan nag-notify. Minsan late ang updates. Ayun, tingnan mo sa YT, YT Studio. Huwag kang excited, PH Striker. Paluin ko.
PH delay si Whitey ngayon, huwag ka mag-alala, nag-iwan ng bakas. Ganun talaga si Lolo minsan kasi meron na siyang pagkaulyanin. Ako sa mga binababa kong bahay. Papa, akin na nga yung microphone mo dyan at kakanta ko kahit pangit yung bus. Hindi! Paano yan gagamitin ko yung mic na yan dito? Yung isang mic, wala naman saksakan yan dito. Yung may kulay-kulay, pwede ba yan dito pa? Diyos. Yung Bluetooth. Pink Striker dan na po, bagong dikit kalimbang na rin po. Alam niyo ba mga lalaki, dinala ko ni Papa ng totoong microphone. Chicharon Kabaos, ang ingay mo pag kinakain kita. Maingay talaga ako mga lalabs kasi nga nafe-feel ko. Alam niyo yung nafe-feel? Pag nafe-feel mo, maingay ka talaga. Alangan naman, wala kang imik-imik, di sasabog na yun. Ayan. Paano mo mailalabas yung nararamdaman mo kung hindi? Tanggalin mo yung sound pa. Tanggalin mo yung sound. I-open mo lang. Tanggalin mo na yung nasa ilalim. Gagamit siya dito eh. Hello, big love, shout out. Ayan. Opa, sige na, okay na. Saan na ba yung Bluetooth nito? Saan yung Bluetooth? Wala naman nakalagay ditong Bluetooth. Volume lang to. Oh my God. Nandito yun ata. Ayan, 6 million mega love shout out family adventure. Ayan, iwan ko lang kung hindi nyo pa marinig yung boses ko. Ayan, 6 million mega love shout out. Parang sobrang iko naman dito, no? Sobrang iko. Ayan, hello. Chicharon Kabahos, ang ingay mo. Ayan. Diyos ko naman, sobrang lakas naman nito. Hello. Kailangan gandahan natin yung Ayan yung aking papa dyan. Ayan. Kailangan isaksak ba? Ayan yung aking tatay, napaka-supportive. Mag-burn out. Ayan. Mary Rose Pink Nation, maaga shout out po. Ayan. Iwan ko na lang kung di nyo pa marinig yung boses ko. Ay, si Mami nasaan na? Lumabas pa. Hanapin mo yon. Bakit mo kasi sinara? Binuksan pa. Pero Pink Nation, mega shout out po from Mikasha Cuisine. 6 million mega love shout out. Dikitan kita, kaya huwag niyong sabihin na wala. Ano ba to? Ayusin ko nga to, parang ang lakas naman nito. Ayan, hello. Chicharon daw. Ano ba to? Hello. Ay, di na kailangan mag-iko. Kailangan ba? Sana si Maui pa. Masaway naman na pusa na yan. Harang from Papayo. Ayan, Saan yan pa nakuha? Saan? Hello. Galing naman, pati kapitbahay, bulabog sa microphone. Hayaan mo yan kasi nag-love shout out sa mga marites na kapitbahay dyan, mga lalags. Ayan. Wala pang ang kain, wala pang kape-kape, nasa kapitbahay na. Yung mga marites na sa kapitbahay dyan, nag-love shout out. Nanay Rosa Chel lang, hayaan mo na yan. Minsan kailangan updates ni community. Ay, Diyos ko. 5 million. Oh. Namatay tuloy yung mobile ko. Diyos ko. Nagloko naman tong mobile na to. Kakanta ko lang isang kanta lang mga lalags. Ayan, magkanta tayo kahit isa. Okay na ba to? Hello? Ayan, 5 million mega love shout out. Shout out sa mga marites na kapitbahay dyan. Ayan, wala pang mga kain-kain, kagigising lang mga lalals. Nandun na sa tindahan, nagchichismisan. Ayan. Kagaagang maritesan.
Hello, maganda ba yung yung tunog? Hello, hello. Ma? Hello, may galab shout. Naririnig ba tayo ng mga kapitbahay? Yan, kakanta tayo mga lalab, isang kanta lang, isang kanta. Ayan. Kanta tayo, pinatay ko mga lalas, kakanta ko. Ayan. Ayan, 4 million mega love shout out. Kakanta tayo mga lalabs. Gusto nyo bawiin ko ang dinikit ko sa inyo, page striker. Sayang marami pa naman akong idikit sa'yo. Saan na ba yun? Ayan, kanta ko mga lalabs. Ano? Nori, 8 thumbs up. Ayan, thank you so much. Nori. Kanta ko mga lalabs kahit pangit yung boses. Iwan ko walang sound, basta malakas lang yung boses. Yan, kanta lang, 6 million mega love shout out. Try lang natin kumanta mga lalabs. Ayan, this is song for you, for all of you, 7 million. Try lang kahit pangit ang boses. Pangit ba yung mic? Ayan. Parang di ko yata kaya, pag sa buhay ko'y wala ka. Aanin ang pag-ibig, ang puso ay nag-isa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Ayan, 6 million mega love shout out. Parang pangit yung mic, no? Ay, iiwan mo lang. Ayan, Sir Brochito, mega love shout out. Meros Peng Nation, salamat po. Ayan, 6 million mega love shout out. Pag naramdam nito ay aking kakayanin. Pangit yung mic mga lalabs kasi mumurahin lang to. Tenderham lang to sa abroad. Kuya ta kaya, pag sa buhay ko'y wala ka, aanin ang pag-ibig, kung puso ay nag-iisa. King tatawagin, sinong aking hanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Ayan, mega love, shout out Lala Mois. Galing naman kumanta. Ayan, 6 million, mega love, shout out. Ayan, mega love, shout out everyone. Thank you so much. Pangit kasi yung mic, ayan. Tenderham lang to sa abroad mga lalala, salagang 100. Wala siyang Bluetooth. Kung may Bluetooth to, ano ko na to eh. Ayan, wala kasi siyang Bluetooth. Iwan ko dito. Wala siyang Bluetooth. Ayan, Brochito Channel, nagbaba ng bahay. Papayaw 8 million, mega love, shout out. Higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, ay aking kakayanin. Ayan, 6 million, mega love, shout out. Ano lang tayo mga lalab, shortcut, ano lang. Di bali ng pangit yung mic, basta maganda naman yung kumakanta. Bibe, stop. Numa. Ayan, baliw na puso, 7 million, this is for all of you. Kahit daw pangit yung mic, basta maganda yung kumakanta. Ayan, thank you. Pagsubok lang yan, host. Ayan. Ayan, 7 million. Bala kayo dyan. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimutang isang tulad mo?
Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako, sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama, hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Ayan, big love, shout out 4 million, nagsialisan tuloy. Lala, palambing naman host, may new upload pa, go to channel idol host. Oy, may kasya, pangit ang mic. Ayun, no? Batid kong mahal. Ano, mali na. Ayun, oh. Pangit yung mic, ang lakas ng echo. Ano ba to? Hello. Ayan. Kamukha mo talaga, host, yung crush ko dati, kasama ko nagtrabaho sa Lugawan. Hello, 4 million. Nagsialisan tuloy, oh. Hello, pangit yung mic. Sobrang lakas, no? Nag-i-echo. Hello. Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Pangit kasi. Hello. Nay Rosa Dan, thank you. Paano ba ito maayos? Hello. 5 million. Thank you so much. Hello. Hello, nag-i-echo talaga siya, mga lalams. Hello. Hindi pa rin. Ayan, pangit. Parang yung gamit ng barangay sa yung megaphone. Pag tinitigan kita, idolo, siya yung nakikita ko. Himawari Vlog, mega love, shout out, madam. Megaphone to ng barangay. Good morning, host. Oh, mega love, shout out. Mga lalabs, grabe naman tong mic na to. Pa! Ang pangit naman ng mic na to. Hello. Good morning, Madam Iwawari, mega love, shout out. Bibi, baka maglabas yan. Ayan, 5 million, mega love, shout out. Good morning, Madam Iwawari, and 5 million, mega love, shout out. Mga lalapalablab naman pa ako sa nakapin. Namatay man yung ko, mobile. Suhada. Megaphone to, may kasya. Hello. Mura lang kasi to sa abroad. Lang to, 10 dirham. Sa halagang 100 pesos. Ayan nyo, short from Ninja Phil. Wow, ang ganda ng mic mo. Maganda ba ito, madam? Salamat. Ayan. Ano ba yung kakantayin natin? Hello, may echo. O nga, may echo nga, madam. Pangit kasi pag walang echo. Ayan, 7 million, mega love, shout out. Nawala, ay, Diyos ko, nawala na naman ako ng Diyos ko, huwag mawalan ng sound. Sige, host, may halo-halo ba pabili? 6 million. Lunes nang tayo'y nagkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibitin kita. Biyernes ay puno ng pagmamahal. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan.
Parang nagtitinda ka ng halo-halo, idol host. Wag na nga to, nakakainis lang to eh. Ay, Diyos ko, nagtitinda ng halo-halo, pwede, pwede. Hayaan mo, nagtinda ko ng halo-halo, 10 lang. Pwede daw, from Himawari, ayan. Pangit kasi yung mic, pangit pa yung boses. Nako, nako, nako. Okay, bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap. Sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Bala kayo dyan. Ayan. Pangit kasi ito, sobrang lakas. Lunes nang tayo'y nagkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes, ay inibig din kita. Biyernes, ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo biglang nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Sabi 2 years lang daw ang abroad, after a year. May ibang jowa na, ano ba yon? Hiwalay na daw kami. Moiset. Ayan, sangling ng pag-ibig. Wala na wala sa YT world. Ay, Diyos ko. Yan ka pala biglang nawala. Ayan. Don Diego, mega love shout out. Don Diego Sampal. Ayan. Napakasarap naman ang sampal mo. Feel na feel. Lala Mois. Pangat kasi yung mic ni host. Oy, kaasar. Meron akong package kasi hindi pa nadating. Mas maganda yung mic ko doon. Ayan. Nasa box pa. Ang pagsinta mo'y sadyang kay sarap. Sa isang iglap lang. Nawala rin lahat. Content na yung 6 million mega love shout out mga lalapalablab na kapin. Ayan, namatay na yung mobile ko. Paano ko nito makapagbigay kay Anay Rosa? Ayaw ma-open yung ating mobile. Maui, don't cry. Don Diego Siblings. Ayan, mega love shout out. 6 million mega love shout out. Kumusta ka aking mahal? Kanya naman talaga karamihan pag nag-abroad, nagkakahiwalay pag yes, ganun talaga lalabs kasi maraming tukso sa abroad. Maraming ano doon. Paakit. Don Diego nagbaba ng bahay. Don Diego. Ayan, kumusta ka aking mahal? Kumusta ka aking mahal? Lintian na to. Ayan, Tamsak host from Lala Mois, Don Diego Siblings. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million. Thank you so much, 5 million. Tamsak host from Lala Mois, 5 million. Thank you so much. Pa, yung microphone mo ba hindi yan pwedeng isaksak? Pangit man kasi to. Hello, pangit man kasi to. Kaya ako kay Idol host na lang ako. Paminsan-minsan,
naaalala pa rin kita. Kahit ngayon, mayroong nagmamahal na ng iba. Tuwing maiisip nitong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan, ang alaala mo'y nagbabalik. At aaminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Bakit, Madam Victoria, may love shout out? Paminsan-minsan, tinititigan, larawan mo. Unti-unting mapatak ang luha ko. Harang, ayan. Pinagsisisihan lahat ng aking pagkukulang. Ayan, Madam Mimawari, salamat po sa paharang. Madam Victoria, salamat po, 5 million. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon, mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya. Sa puso ko, ikaw pa rin ang mahal ko. Shout out, Yeriki Street. Paminsan-minsan, ang alaala mo'y nagbabalik. At aaminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan lang. Host my video, mention lang para mabalikan. And mga lalab, maraming salamat sa inyo. Yan, last ng kanta, 7 million, mega love shout out. Yung mic ko kasi mga lalab pa. Sobrang, ano ba yung volume?
ng Urago nagawa ng bahay. Ayan, baliw na puso. Patams Premier, ayan. Sige po, madam, yan para matamsakan. Ayan, 10 million Migalab shout out. Naka-megaphone tayo mga lalabs. Naka-megaphone. Yan, madam, may mawari. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit dami ko. Bakit di ko malimut ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka. Ayun, I will give you a jacket, Manuel. Hindi ba rin malimut ang isang katulad mo? Ayan, 9 million Migalab shout out. Mga lalabs, yung mic, pagpasensyahan mo na. Manuel Pasos, I will give you jacket. Just give me a few minutes. Ayan, nakapin ka na po, madam. Batid naman ang puso kong mayroon ka ng iba. Ito ako naghihintay. Ay, naghihintay ako sa'yo. Ano, Lala Mois? Yan, 6 million Migalab shout out. Naka-megaphone tayo mga lalad. Isipin mo naman kahit paminsan-minsan lang po. Manuel Paso Job na, bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimut ang... Pangit naman kasi ng mic na to. Sana yung mic mong original pa? Yung mic mo, sana pwede saksak yan? Palabasin mo dito, oh. Ayan, palitan natin yung mic, yung totoong microphone. May video ka kami sa labas, mga lalas. Manuel Pasok, you have no moderator. Ayan. Malilimot ang isang katulad mo. Mga lalas, pangit yung mic, megaphone. Ayan, Manuel Pasok, hello from Victoria, 7 million, Migalab, shout out. Pasaksak mo nga yung mic, ilabas mo dito. Pangit man tong microphone mo. Nag-e-echo. Hey, Ilensky from Dragon Gaming, 7 million, Migalab, shout out. Ayan mga lalas, megaphone to, galing barangay. Host, tuloy-tuloy lang pagkanta habang ako'y nagdidikit. Ayan, yung isang microphone namin yung gamit sa video, okay, baka palitan ni Papa to. Si pangit, mga lalas, nag-i-echo. Ayan. 7 million, Migalab, shout out. Padali na pa, yung microphone na totoo. 7 million, assalamualaikum. Ayan, Cooking with Zapia. Yung microphone na lang namin, mga lalab doon. Like done from cooking. Ayan, kung gusto nyo mga lalas mag-arkila ng video, okay, meron kaming pinapaarkila. Islandsky Vlog, thumbs up dan, tumulong sa'yo, host. It's better to give than to receive. Ayan, thank you po, madam. Paki na pa. Isaksak mo lang yan para, ano, ito 8 million, Migalab, shout out na megaphone. Pwede ko ito i-adjust ang echo. Hello. 8 million, Migalab, shout out. Ayan. Hindi, yung microphone namin, Madam Victoria. Akin na pa, papasukin mo dito. Ayan, tatay ko, napaka-supportive niyan, mga lalabs. Akin na pa, isaksak mo na yan. Ito na yung microphone. No. Hello. Papa, bakit wala? Hello.
Ayan, mga 9 million mega love shout out mga lalas. Totoong microphone na talaga to. Ayan. Nakakabit to sa aming video. Okay, ayan. Buong barangay makakarinig ng aking shout out. Ayan, mega love shout out sa lahat ng kapitbahay dyan. Kung gusto nyo, i-subscribe nyo yung aking YouTube channel dyan, mga lalabs. Ayan, to all neighborhood. Mega love shout out. Ayan. 9 million watching. Mega love shout out, post. Post mo karaoke, rent mo, nice business yan. Yes po, madam, we have 4 video here. Ayan. Nagpaparent po kami. Ayan, 7 million. Mega love shout out. Mga lalabs, microphone talaga to ng video namin. Ayan. Buong barangay nakakarinig nito. Pinadaan lang to sa ano, sa bintana. Oh, 6 million mega love shout out. Ayan, nayaan yung manag yung boses ko diyan. Himawari dan tamsak, thank you. Ayan, cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan, yung gustong dumikit, yung gustong mag-subscribe diyan ng mga neighborhood. Ayan. Ayan, mga lalabs, yung mga neighborhood natin diyan nakikinig. 6 million mega love shout out. Ayan, nakakabit to sa video namin. Pinadaan lang ni Papa sa ano, pinadaan lang sa bintana. Bala kayo dyan. Ayan, 4 million mega love shout out. Kantayin natin yung hindi laruan. Hayaan mo yung mga kapitbahay makinig dyan. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo akong may dusa't luhaan. Pangako mo'y walang natupad, pag-ibig mo pala'y sa aking huwad. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million, thank you so much mga lalab. Nakakabit sa video yan. Kaya yung boses ko naririnig sa laba. Kasi nakadikit to sa ano. Papa, di ba pwedeng itanggalin mo sa video yan? Yung isaksak mo lang. Ayan, 3 million mega love shout out. Ano? Dan thumbs up, Kalimbang Himawari. Thank you from Nori. Ayan. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin. Ayan, kay ano Himawari Vlogs. Kay Madam Himawari ko pala ito natamsakan. Tamsakan doon natin, madam. No official tamsak din sa'yo. Thank you. Ayan. Ayan, 4 million mega love. Shout out. 14 million tamsak. Thank you so much. Tamsakan muna natin yung nakapin. Konting echo idol host. Pa, konting echo daw. Paano ba to? Konting echo daw. Lagay mga konting para Himawari, thank you. Iwan lang po ng bakas para mabalikan. Ayan. Dan sa nakapin from Victoria Adventure. Ayan, okay na ba mga lalabs? Para tayong nasa kasalan nito eh. Dan Pin, thank you from Nur. Patamsak naman pa ako sa nakapin Himawari Vlogs. Ayan. Ayan, Dragon Gaming, mega love shout out, okay. Patamsak po nakapin mga lalabs. Pag nawala. Ayan. Ayan, dinig-dinig tayo sa labas mga lalab. Nakakabit to sa video. Okay. Nabel all na kita, Himawari Lowhos. Ayan. 3 million mega love shout out. MBM po kita ng jacket.
Ayan, Chels, done sa'yo si Madam Victoria. Nag-ano na tayo, nag-ikot-ikot. Ano na to? Himawari, thank you from Victoria. Ayan. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin, mga lalab, sa nakapin. Victoria Adventure, thank you. Ayan. Harang ulit tos from Victoria Adventure. Ayan, 5 million. Team daw. Ayan, salamat sa jacketos from Che. Ayan. Ha? Hello. Meron. Wait lang pa. 4 million, wait lang mga lalab. Wala ko ng tubig mga lalab. Wait lang. Oh. Lalamoy, lalabs, oo, all. Ingat palagi, idol lalabs. Ayan. Lalamoy, 6 million, Mega Love, shout out. Ayan. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Laki ng bahay mo po, Victoria Adventure. Malaki talaga bahay niyan, lalabs. Bakit ba tayo nag-iikot-ikot na? Lis lang, Che. Ayan. Liit lang from Victoria Pity Striker. Ayan. Pito, may tulungan mo. This WD Secretary. Ayan, palablab naman pa ako kay Nairo sa mga shout out. Nag-iikot-ikot tayo pa. Nag-welding na ba pa? Head trip naman tong welding na to. Ay, Madam Victoria sa'yo, lalas. Nag-welding ba, ma? Bakit nag-iikot ako? Ayan, 2 million Mega Love, shout out. Itong mobile na to, hindi mag-charge. Sa'yo'y naramdaman. Okay lang, from Madam Victoria. Ayan. 3 million, Mega Love, shout out, 3 million. Ayaw mabuksan yung mobile ko. Namatay. Puso. Ayan, 4 million, Mega Love, shout out. Ulan na naman mga lalab. Ulan na naman sa Bicol. Diyos ko.
Wala nang ginawa dito kundi umulan mga lalat. Sobra-sobra naman yung ulan dito. Ayaw ma-open man tong mobile na to. Ayan, 2 million Mega Love shout out. Kanina 8 million, yes po. Kasi po naglo-loading tayo, madam. Ayan. Tamsak uli, Capri sa Balite. Mega Love shout out, lalabs. Mega Love shout out. Ganyan talaga, madam. May mga dumarating, may umaalis. Jem Castro po, ayan, from Capri sa Balete. Si Jem Castro, thank you so much, lalab, Jem. Kaya ma-open yung mobile ko, oy. Ayan, James, salamat, lalab, James. Damdaman, mamahal. Asawa ni Barista New Short. Ayan, panoorin nga natin, lalab, New Short mo. Naglo-loading kasi. Dito na uli harang pa from James Castro. Ayan, James, lalab, salamat. Binisita kita sa bahay. Ang cute ng mga aso nyo po. Victoria Adventure USA from Chi Journey. Ayan. Asawa ni Barista nasaan? Si Barista Pili po yan. Si ano, asawa ni Barista. Pinwan, ayan. From asawa ni Barista. And Madam ano, Himawari. Meron kang isa kay ano, asawa ni Barista. Ayan, 4 million. Mega Love shout out, 4 million. Kanina ala dumikit na kanaw meron na from James Castro. Ayan. Sir James, Mega Love shout out, thumbs up. Ayan, Sir James, salamat po sa patamsak. Thank you so much po, Sir James. Itong mobile na ito, mga lalab, ayan, hindi na ako makapagbigay ng ano, na lobat. 4 million, Mega Love shout out. Victoria Adventure USA, Mega Love shout out from asawa ni Barista, mga lalas. Ulan na naman dito sa Bicol. Hello po, Sir James. Ayan, nagdidilim na naman yung panahon. Nagdidilim na naman yung langit, mga lalas. Uulan na naman. Araw-araw na lang na ulan, mga lalas. Dito wala nang tigil. Nang isang araw, ano, may nabalita. Ano ba yun? Nabalita, natamaan nata ng kidlat. Yung mag-ama natamaan ng kidlat. Habang kumakain nata ng ano, hapunan, ganon. Biglang tumamang kape from Victoria, ayan. Ano kasi yan si Barista. Magaling gumawa ng kape. Ayun si Vlog dan Tamsakdan. Ayan, salamat po, Madam Himawari. Tatanaw. Ailenski, salamat po, Madam. Ayan, nagkakape siya. Nasa-work ka ba, Lala Barista? Ay, nakaalam ko, naka-live eh. Kado yung matamaan kidlat, may namatay sa amin. May namatay kahapon, ano, Madam Victoria, dalawa, mag-ama yun eh. Kasi alam mo yung kidlat dito sa ano, parang napakababa ng kidlat, nakakatakot. Kaya pag may kidlat, pinapatay ko agad yung ano, yung internet. May piso na patay. Piso, Miguel Love shoutout, napatay daw ang piso. Saan ba yung lugar mo? Nasa Bicol po, Madam Himawari, nasa Bicol. Nakapagkape nga, kape tayo, host. Ayan, sige lang, magkape ka lang na, love, salamat. Sabayan mo na rin ng pandesal yan. May pandesal ba sa inyo? Ayan, nag-ikot-ikot tayo. Sa gabi't araw, umiwas sa matataas na bagay kapag may kidlat. Pinapatay ko yung Madam, kasi yung sa labas ko, yun nakakonect sa aking internet sa labas, may tower. So ngayon, pinapatay ko siya, saka nawawala naman ng connection eh. Kaso lang, nakasaksak siya, pwede kasi siyang
Matamaan ng kidlat tapos dumaloy papasok ng bahay, yun nakakatakot eh. Ganun ba sa amin din, mag-ama, nasa dagat sila nag-fishing. Ganun. Ano, kumakain daw yun. Patay, nasunog. Kawawa naman. Yung kasi dito sa probinsya pag may kidlat, nakakatakot. Pag may kidlat, huwag ka rin gagamit ng tubig. Yung big sa gripo, yung nasa puso kasi pwede rin yung pagdaanan ng kidlat eh. Pwede rin siyang pumasok doon, diretso sa tubig na dumadaloy, pwede ka rin doon, mas sunog. Pati mobile, di na ako gumagamit ng mobile. Sa gabit araw, ay natatanaw. Ayan, Bicolanang Oragon, Miguel, shout out. Sa gabit araw. Ayan, 2 million, Miguel, shout out. Delikado lalo kapag nasa labas ka kapag may kidlat. Kaya nga madami mawari pag, Diyos ko, nung isang gabi, ang lakas nung patak ng ulan sa bubong, tapos ang lakas ng kidlat, parang akala mo yung kidlat, napakababa lang. Tapos makikita mo sa langit yung parang may ilaw-ilaw. Nakakatakot yung mga nasa bukid, yun ang nakakatakot. Yung nasa gitna ng bukid, di ba? Tapos yung may mga parang kubo. Yun nakakatakot sa probinsya. Pero sa abroad, hindi ko pa na anong may kidlat. Ito lang sa probinsya, sa abroad, di naman kasi naulan doon. Diyos ko, nakakatakot. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Diyos ko, pag may kidlat, grabe dasal ko, kakatakot. Ayan, Cooking with Sapia. Thank you so much, Lalab Cooking. Hindi na talaga nabuksan yung aking mobile. Oo, para Madam Victoria. May kidlat dito. Kasi sa UAE, Madam Victoria, doon ako nagtrabaho dati. Hindi ko pa na may kidlat doon. Kasi sa isang taon, isang beses lang umuulan doon. Pag umulan man doon, yung mga tao doon, sobrang saya. Lalo na yung mga lokal doon, yung mga taga roon. Diyos ko, grabing saya nila pag umuulan. Nagpapaulan talaga sila kasi sa isang taon, isang beses lang na ulan doon. Ang bagyo sa sa Middle East ay sandstorm. Yung puro buhangin lang yung doon na may kasamang hangin. Yun ang bagyo doon. Iwan ko sa mobile na to, ayaw mag-charge. Kakasar. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out, welcome host. Ayan, from Cooking. Nagmamahal sa'yo. 4 million, Miguel Love, shout out. Ganda ba, mainit doon? Sobrang init sa Madam Victoria sa United Arab Emirates, Middle East. Diyos ko, ang init ngayon doon. Alam mo bang pag ka, AB, Miguel Love, shout out. Pag nag-iwan ka ng doon, kawag, maluluto talaga. Ang kagandahan kasi doon, Madam Victoria, kahit maarawan ka, hindi ka nangingitim. Doon, ang sinag ng araw, mamumula ka lang. Pero dito sa probinsya, pag lumabas ka, tapos stay ka lang kahit 30 minutes na pagpasok mo ng bahay, mukha ka ng tsokolate. Ayan. Sandalios, balikan ko si Che. May kalaban ba, Os? Wala naman. AB. Naka-loudspeaker lang si Os. Malakas lang yung aking boses. OTW Che from Victoria. Ganon talaga tayo lalad, naka-loudspeaker. Ayan, Bicolan ng Oragon Vlog, Tamsakdan. Madam, salamat harang. Ayan, salamat po sa paharang.
Nagmamahal sa'yo. Malapit ka nang mag-premiere, madam. 21 minutes na lang. Hintayin na natin yan matapos. Ayan yung 29 minutes na lang yan nakapin. Magpi-premiere na siya, mga lalabs. Kalaban Bartir. Ayan. O, Abi. X na ba tayo, Abi? Kung meron, di pa tayo X. Dikitan mo na ako ng 10. Wala naman tayong kalaban, lalabs. Ganun ba? Opo, madam. AB. Ay, nakapatay pala yung mobile ko. Paano kung magbabartir? Nakapatay, nagcha-charge. Ayaw ma-open pag di siya full. Opo, maraming salamat. Iwan lang po ng bakas para Himawari. Ayan. Yan mga lads, iwan lang po kayo ng bakas sa nakapin. Malapit na siyang premiere. 5 million mega love shout out. Maraming salamat po. Ayan, from Himawari. Darating ka. Ayaw ma-open man tong mobile na to, kasar. Ayan, 4 million mega love shout out, 4 million. Yo, ID na. Ayan, si AV mga lalad, may 10, 20, 30, 40, 60, until 100. Sa di pa X dyan, ang dami mo na mga lagad, sana all, mapapasana all ka na lang AV. Sana all. Yan natin si AV. Nakapatay kasi yung mobile ko, hindi ako makabartir. Ako si Prex si G. Parang hindi pa tayo X. Nararamdaman ko lang, AV. Hindi ako makabartir eh. Nakatay yung mobile ko. Cooking mga lalabs after 30 minutes. Ayan, may tags. Ayan. 5 million mega love shout out. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking, ay lablabin natin si Cooking mga lalabs. Cooking. Cooking with Sapia. $2 million, thank you so much. Naglo-loading na naman ako, Diyos ko. Isa lang ibig sabihin nito. Ang hintayin ko na hanggang mag-10. Ikot muna ako, host. Balik ako, luto muna. Sige lang, AB, magluto ka na. Kasi tanghali na, alas 9. Alas 10 na pala. Kan na lang po. Magluto lang daw siya, madam. 3 million mega love shout out. Nalubat na. Hintayin na natin si Madam Himawari maka-premiere. Ayan, 3 million, thank you. Cooking with Sapia, thumbs up din from Himawari Vlogs. Ayan. Cooking with Sapia, thank you so much from Himawari Vlogs. Chidan sa'yo, sukli from Victoria Adventure. Yung ganda. Yung ganda. Salamat po, Madam Victoria Adventure from Chi Journey. Ayan si Chi Journey. Di kita tayo lalabs. Dati ikaw unang dumikit sa akin. Nasuklian na kita noon. Chi Journey. Nakapatay kasi ang mobile ko. Hindi ako makabigay ng ayuda. Nakapatay. Kainis, Itong mobile na to, lahat na lang nagluloko. Pati yung microphone ko minsan nagluloko. Walang anuman, Chi. Thank you too. Ayan. From Victoria Adventure. Ayan si Madam Victoria. Ang laki na ng bahay. Siguro Madam Victoria, like ang sumasahod every month. Sumasahod ka palagi. Kay Lulu Whitey. Ngayong month siguro, naku, wala rin akong sasahurin. Dati yung revenue ko na
15 na lang. Grabe yung kain ni Lolo. Ayan, 3 million, Migalab. Shout out, 3 million. $3 million, thank you so much. Victory Adventure USA. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam. Host BG muna, dilig muna. Sige po, Madam Victory, magdilig ka na po. Nawawala ka, host. Nawawala ba? Kung nandito lang ako, Madam. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa internet ito. Lagi na lang nawawala. Here lang. Ayan, sige, salamat, Madam. Tapusin ko lang tong harang. Ako na lang. Sige, tapos intayin ko lang yung premiere ni ni Madam Himawari. Mag-out na rin ako mamaya, Madam, kasi nagluluko na. Kasi pagtanghali na dito, Madam, may nag-wielding, naapektuhan yung mga appliances pag may nag-wielding sa kapitbahay. Di ka ba nag-start? Iwan ko CP ko. Ayan. Sige, Madam, salamat. Ayan, 21 minutes na hintayin na natin yun. Hintayin ko. Akala ko naka-live to si Lalabs, oy. Umiibig sa'yo. Ko in love sa'yo. Ako umiibig sa'yo. Umiibig sa'yo. Mainit na, Diyos ko, mainit na dito. Ang init na. Sa'yo. Ayan, Madam, Himawari, punta na ako sa bahay mo, Madam. Siguro po mag-out na po ako, mga lalabs. Ayan, maraming salamat. Mag-out na po ako. Thank you so much, everyone. Bye-bye. Ayan, Madam Himawari. Punta na ako sa mo po, sa premiere. Ayan, thank you so much, everyone. Thank you so much. Bye-bye. Ayla, Manggera, shout out. May pumasok pa si Ayla. Ayan, Ayla, thank you. Ng jacket. Ayla. May channel mo to, Ayla? Ako umiilig sa'yo. Yan, Ayla, may jacket ka na, lalabs. Bakit dinilit ka ni ni Nightbot? Anong meron? Saway na Nightbot na to. Ayla, you have no moderator. Don't mind this one, Nightbot. Ayan, 20 minutes na lang kay Madam Himawari. Mag-start na yung kanyang Mag-start na yung kanyang
Harley TV Tamsakdan from Himawari Vlogs. Napapawisan na. Di ko lang ako umiibig sa'yo. Ayan, Ayla Manggera Kutu. Ayan, Lalabs, this is your main channel? Ito lang ako umiibig sa'yo. Ayan, 4 million ni Galab, shout out. Kala ko nagluluko ko yung ating ano. Nagluluko ko yung ibig sa'yo. Ako'y in love sa'yo. Ayan, 2 million ni Galab, shout out. Ayla, I will check your house, Ayla. 98 pa lang pala si Ayla. Ayan, sige, lalagdilat ko yung main channel ko sa'yo. Kunin ko na lang yung bahay mo ha. Bigyan kita ng ano. Bigyan kita ng 10 Ayla ha. Main channel mo to. Kasi maya-maya ako yung mag-out na hinintay ko lang matapos si Madam Himawari. Bigyan kita Ayla ha. Yung mobile ko kasi naka-charge. Yung pang-ayuda ko nandyan. Nakapatay. Kunin ko na lang yung pangalan mo ha. Manggera. Manggera Q2. Ayan, nalabigyan kita ng 10 mamaya ha. Ayla. Pero dikit ko muna yung main ko sa'yo kung di pa ako nakadikit. Ayan, si Journey Tamsakdan from Himawari Vlogs. Yan, 1 minute na lang. May harang. Si Journey Tamsakdan. Tamsak support uli Lalabs. Ayan, sige na Lalabs, salamat. Maraming tao sa live mo. New shorts. Si Journey, ayan, thank you. Hintayin lang natin matapos si Madam Himawari. Na, ini? Ayan, Ayla. Malapit nang matapos. Harang, ayan. Madam Himawari, salamat po sa paharang. Yung mobile ko na to, ano ba to? Ayaw kasi ma-open yung mobile ko. Ayan, Ayla, tinan ko kung nakadikit yung main channel ko sa'yo, Lalabs, ha? Ayla. Ayan, Ayla, nasa bahay mo na ako, Ayla, ha?
Ayla, I am watching you have cute baby. Ayla, I will connect my main channel, okay? Ayla, I connect already my main channel to you. Later on, I already take your name. Then later on, I will give you 10 banana, okay? Because my mobile is charging. I cannot give you right now. I will give you later, okay? Because my mobile is charging. So I will give you later on, okay? I already take your name. Ayla. Ayan. Yan, 1 million mga lalabs. Patamsak naman po sa nakapin. You are 98 now. Dalawa na lang sana, mag 100 ka na. Sayang. Di pa nag-start yung ano mo, madam? Premiere. Lapit na. Ayan, 1 million, Migalab, shout out. Ayan, 2 million. Thank you so much, 2 million. Ayan, sana mabuksan ko na tong ano ko, mobile. 0%. Ayan, ano. Ayla, you are lucky. My mobile now is okay. I will give you banana, okay? Na-open ko na siya. Alhamdulillah. Yan, nabuksan ko na. Salamat naman. Okay, Ayla, I will give you banana, Ayla, okay? So that you will reach 100 subscriber. Madam, di pa nag-start yung premiere mo, namatay na naman, linti. Ngayon ko lang, madam, yung ano mo, yung LS, ay yung ano mo pala, premiere. Madam, yung mawari, hindi ka nagla-live.
8 minutes na lang pala. 8. Danny Mawari Vlogs from Che. Ayan, Lalab Che. Thank you so much, Lalabs. Hindi kita mabigyan ng ayuda kasi yung mobile ko nagluloko man. Hindi namatay na naman. Ayun, malas ako magpapalam na Madam Himawari. Puntan kita sa mo, Madam. Sa premiere mo, ha. Hindi ko kasi naglo-loading. May nagwi-welding na ata sa kapitbahay. Pag may nagwi-welding, namamatay. Naglo-loading. Sige na po, ayan. Yan, Madam Himawari, punta ako sa LS, Madam, sa premiere. Papatayin ko na po ito, Madam. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Saan man tayong sulok ng mundo. Lagi po tayong mag-iingat. God bless us all. Bye. Dan Himawari.